Hi guys, I'm Jenny Borga and welcome back sa aking channel. Kung bagong bisita, bago na bisita sa akong channel. Hi, hello, I'm Jenny Borga and subscribe mo sa akong channel. Please, apila ang bell button sa gilid sa subscribe para ma-notify po mo sa next na akong upload. And guys, ay pagkala kong sapa ang akong background kay na ako sa among gawas akong balay and na ay mga boys na ay madunggan na among sa among backyard kung magabilog-bilog sa among dapit o doon may highway so makadungogin mo mga motor, bus or sa nandihan nga mga sama then ay maglako-lako sa background ng mga ilong and hello and magsugod na ako sa akong very good ay karon sa itong pulbo o lip tint wala akong putang sa akong now hindi kami nag-exercise ako bana sugod na akong review sa pulbos pero akong pulbos ang gamitin simple lang kayo makita siya sa drugstore labi na sa Mercury Drug sa Eastern Supermarket kanya sa Robinson kay Sayo sa may mga stores na siya Johnson kamay rin siya guys 50 grams and kaning lip tint kanong the face shop and magsugod ta karon kani siya guys akong ikuan sa inyo guys ano po niya akong daily kanang on the go ako lang akong research kanang mula akong syudad ano ni ako pulbos hindi pulbos pero panalagsara ko akong pulbos kaya sigmatanon kay then oil ako face nagpula ko akong dari kay kami yung exercise grabe inhale exhale ang nangyayari pila na akong eyelid nose sige typical na siya nga pulbo hindi kayo na-stick siya ito lang siya which is affordable pa siya so hindi taking nga nang mag-gram barato raman ko siya or naroon siya sa mga 30 parang nasa 30 lang or 50 below ilagay lang na po ilalagay ko lang sa description box at saka sa screen somewhere okay and next itong watery lip tint gikan sa the face ano siya may 12 months expiration cherry red shade niya expire is 2018 tsaka lagay lang natin siya sa lips o di ko na lang ilagay sa cheeks ha kaya mura kong pinaparoan kamay lang kaya kaya akong taong lip tint spread lang ganyan lang yan yan ha yan ha yan ka-red tsaka lagyan na siya
Or medyo, ano siya. Meron siya anong nalanglagay. Para siyang lilipop. Matamis. Tamas na lilipop. Tsaka, hindi siya mabigat. Pakiramdam. Okay lang. Okay, and mag-rate tayo sa dalawang product na ginamit natin ngayon. Ito yung polvo, which is 5 star. Kasi affordable siya, tsaka madali lang siya mabili sa mga drugstore, tsaka sa mga store lang sa nasa kilid-kilid lang, nasa Raplin. Lip tint, pwede ta magamit ng lip tint. Kani nga lip tint ako ikuan is 5 star gihapon kay okay siya sa akong lips din. Affordable ra ni siya, magamit siya dagan og 3 months kung lips lang ibang gamit. 150. Kuha na ako siya 150. Yan guys, yun lang yung video natin ngayon. Kung sino pang hindi nakasubscribe, please subscribe. Click the subscribe button and also the bell button para mag-notify. See you and God bless everyone. Be grateful. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.